So today, meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating menu for today ay ang favorite ng mga bata, ang champorado at lalagyan natin ng gata. First, ito kailangan natin ng malagkit na bigas, 1 cup at yung ating cocoa powder na 8 tablespoon at syempre yung ating purong gata na malaki at syempre 6 to 7 cups of water at yung ating sugar na 3/4 cup. Then, yung ating Alaska evap, syempre, tapos maglalagay din tayo ng konting salt. Ayan. So, game, let's start cooking. So, ang una natin gagawin is yung ating hinugasan na malagkit na bigas. Syempre, hugasan muna natin yan. Ay, papakuluin natin siya dito sa kaldero. At yung ating mga tubig na kanina, 6 to 7 cups of water or pag kinakailangan magdagdag ka ng isa, so ilalagay nyo lang yan dyan. Papakuluin lang natin. Kapag yung ating tubig is mainit na siya, kukuha tayo ng tubig dyan. Yan yung gagamitin natin para doon sa ating cocoa powder. So, kukuha tayo ng tubig dyan o yung sabaw niya para yung ating cocoa powder is matunaw siya. Kasi para hindi siya mamuo, kung i-direct natin siya ilalagay, mamumuo siya, may tendency na mamuo. So, yung tubig na galing dito na pinakulaan natin, ilagay lang natin dito. So, itong tubig pala, hindi ko muna binuhos lahat So, yung 4 cups lang muna nilagay ko. So, ayan. Habang pinapakulo ulit natin yun, syempre tutunawin na natin yung kokwa, halu-haluin lang natin at kapag kulang sa tubig, dagdagan na lang siya hanggang sa matunaw at wala na yung buo-buo niya. Maging ganito yung itsura niya. Ayan. And then, kapag okay na, ilagay na natin siya doon sa ating malagkit na bigas. So, ayan. Halu-haluin lang natin at hayaan natin siya na kumulo. At yung ating tubig, idagdag na rin siya natin dito. So, halu-haluin lang natin para hindi masunog yung ilalim and then para na rin hindi siya magdikit-dikit. So, mas maganda na halu-haluin siya. Tapos, kapag parang tingin nyo kulang yung tubig, magdagdag na lang kayo ng konti. So, hanggang sa hintayin lang natin na maluto yung malagkit. Pag luto na siya, then ilagay na natin yung ating sugar. Mas maganda kung brown sugar para mas makulay yung ating champorado. Okay, next kapag nahuli natin, isama na rin natin yung ating asin kanina. So, konting asin lang para mag-contrast siya doon sa may lasa na hindi siya sobrang tamis, at least may nakakapigil, may alat ng konti. Pero hindi naman as in maglalasa talaga yung asin yan. Konting-konti lang yung ilalagay natin. Tapos, haluin natin at hayaan lang siya na kumulo. So, halu-haluin lang natin. Kapag okay na sa inyo yung malagkit or yung bigas, pwede nyo tikman. At kung tama na sa inyo yung pinakasabaw niya, pwede na. Siyempre, hahalu-haluin natin para hindi siya magdikit-dikit, hindi masunog yung ilalim, at saka mas maganda yung itsura nung kakalabasan ng ating champorado. Okay, so kapag luto na, syempre, it's time para ilagay na natin yung ating purong gata. So, ayan, ibubuhos na natin dito yung ating purong gata at hahayaan natin na kumulo for 6 to 7 minutes and then luto na yung ating champorado. So, mix-mix lang natin siya. Sobrang sarap. So, ayan, halo-haloin lang natin at for 6 to 7 minutes and then luto na yung ating champorado.
Luto na yung ating champorado with gata. Okay, sakto-sakto, maulan ngayon. Kung meron kayong tuyo, sabi nila, bagay daw siyang i-partner with tuyo. So, choice nyo na yan. Iisin muna natin. Sana ay nagustuhan nyo po ang aming video. At kung nagustuhan nyo, sana ay magbigay naman po kayo ng like. At kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe po na. Bye!